Good day mga kaawit. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking top 6 best 400cc Expressway legal motorcycle dito sa Pinas. Based ito sa reliability and affordability nating mga Pinoy. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin. Ang pang number 6, Kawasaki Z400. Ito ay may liquid-cooled, parallel twin engine, fuel injected, 6-speed gearbox, automatic abong 52.3 horsepower at 10,000 RPM. Hindi ito masama lalo na sa lightweight beginner sports bike. Upright din ang position ng rider at hindi din masyadong subsob ang passenger mo pagdating sa long rides. Magaan din siya para sa isang bike for about 165 kilograms at affordable lang masa sa halagang 279 pesos. Pasok sa banga, di ba? Panglima naman sa listahan ang KTM Duke 390. What is up mga kapongkan? Isang naked sports bike from Austrian manufacturer na Kronif Frankenfels Mattighofen. Isa sa controversial yet satisfying na big bike ang KTM Duke 390. May exact displacement na 373cc but expressway legal since ang indicated sa ORCR is 400cc. Nakakabaliw, di ba? Pero pabor ito sa rider na gustong magkaroon ng expressway legal bike for the first time. Kilala sa pagiging magaan dahil sa trellis frame nito at casted aluminum swing arm. Isama mo pa ang upside down fork suspension sa harap. Upright position ang rider together with its pillion rider. ABS na din ang braking system at naka-TFT display na. Sulit, di ba? Sa halagang 289,000 pesos, panalo na ito mga kapongkan. Pang-apat sa listahan ang CF Moto NK400. Isa sa patok na big bike sa panahon ngayon dahil sa kanyang abot kayang presyo na 215,800 pesos at siguradong pasok sa expressway. Ika nga ni Bossing, bawal ang judgmental. So wag nating i-judge ang motor based sa origin nito. Since Chinoy ang manufacturer ng CF Moto, kaya nakukumpara siya sa kanyang counterpart brands. Ito ay may 400.4cc engine displacement with 2-cylinder inline, 4-stroke, liquid-cooled at dual overhead cam. Ang downside lang nito ay ang weight niya na 206 kilograms. Ubod ng bigat sa 400cc big bike category. Pangatlo sa listahan ng KTM RC390. Isang kapongka na naman ang pumasok sa listahan. Same displacement ng Duke 390 pero magkaiba sila ng stance. Si RC390 ay aggressively styled at sobrang sarap gamitin pang track day. Panalo ang aerodynamics nito at pambihira ang gaan para sa isang sports bike. Downside for me, hindi mo papangaraping matraffic gamit ang motor na to. Dahil masakit siya sa katawan at lalo na sa angkas mo dahil sobrang subsob nito. Pero ika nga ni Sersa, tiis lang, pogi naman yung bike eh. Ito ay nagkakahalaga ng 300,000 pesos sa Philippine market. Ang pangalawa sa listahan ay ang Kymco Exciting S400i. Sa mundo ng big bike, pumapasok na ngayon ang mga maxi scoot na expressway legal. Isa na dito ang 400cc maxi scooter ng Kymco or Kwangyang Motor Corporation at isa sa leading brand sa Europa. Pasok sa banga ang Exciting S400i dahil sa comfort at utility na hindi na ibibigay ng other 400cc big bikes. Upright position, malaking storage, at big legroom ang isa sa pinagmamalaki ng maxi scoot na ito. Meron siyang 400cc, single overhead cam, liquid cooled siya at single cylinder. Upgraded na din siya with Nudo technology na mayroong navigation at marami pang iba. Sa halagang 359,000 pesos, may 400cc maxi scoot ka na. At ang top 1 sa listahan, Kawasaki Ninja 400. Isa sa pinakamatandang bloodline sa mundo ng motorsiklo. Pag sinabing Ninja, matik Kawasaki yan. Lahat ng mahilig sa motor alam yan. Kilalang maporma at abot kaya ang Kawasaki Ninja series. Meron siyang 399cc, liquid-cooled, 4-stroke, 8-valve, dual overhead cam, parallel twin engine at may lakas na 49 horsepower at 10,000 RPM. Panalo sa beginner ang bike na to dahil sa comfort ng stance niya, kahit medyo pasubsob.
Masasabing sports tourer ito dahil medyo mataas ang handlebars nito kumpara sa ibang sports bike. So, pwede kang maging pogi kahit di sumasakit ang katawan. Recommended siya na pang daily bike, track bike, or weekend bike. At kung gusto mong bumanging sa Marilaki, pwede na din dahil ABS na din ang braking system niya. Sa halagang 331,000 pesos, may Ninja 400 ka na. At in terms of legality sa Expressway, madami naman ang labas-masok sa Expressway na naka Ninja 400. Kahit 399cc ang indicated sa ORCR. Hindi naman tayo pasaway. May process naman si Kawasaki para ma-update ang displacement nito sa papers niya. But in my own opinion, ano nga bang impact ng 1cc, diba? I don't know. Just asking. So mga kaawit, yan ang aking top 6 best 400cc Expressway legal motorcycle sa Pinas. Shoutout sa ibang bike brands na hindi ko nabanggit. This is just my personal thoughts. It's up to you pa din kung anong bike na babagay sa inyo. Hope you like this video at sana makatulong ito sa pagde-decide nyo kung anong bike ang bibilin nyo. Don't forget to like and subscribe mga kaawit. Ride safe. Ride as one. Peace!